Hello mga subscribers, likers, muli si Model ng Magkepweng. Kontago ako sa aking pasyente kasi may asilea. So actually ito yung pangalawang therapy ko na. So samahan niyo ako sa aking journey ito. Siya po ay bedridden, 45 years old, and the stroke patients, si Eileen. So guys, samahan niyo po ako sa aming sa aking journey dito sa may Asalaya, sa ating bedridden stroke patients. So meron tayo ulit verse, siyempre ang ating verse ay Exodus 15:26, the Lord is my healer, and Mark 11:22, have faith in God, and Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. Bukod po sa aking pinag-aralan, sa aking diskarte kung paano magpagaling ng mga pasyenteng stroke, nagsama-sama ko po yan bilang isang model ng Magkepweng 2. Unang-una po ang aking verse, Exodus 15:26, the Lord is my healer. Nasa muli po, ito po si model ng Magkepweng. God bless po to all of you. So guys, yun na. So dito tayo guys sa may Asalaya. So positing na tayo guys, ayan, sa kanilang bahay. So okay yung guardia, medyo maganda yung security mission nila dahil tayo ay kanilang sinisita. That's good. Nakasambay. So ito natin yung bahay nila. Ayun yung bahay. Kapark tayo dito. Ayan. Ayun. So guys, tao po. Tao po. Tao po. Layat ang tao. Shopee. Oo, Shopee. Hindi. Joke lang. Ayan. Anak mo yan? Bubuksahin natin. Pwede pumasok? Walang aso? Wala po. Ano to rito? Kumusta na siya? Hello po. Kumusta na kayo? Ayun. Pinanood nyo ba yung vlog natin? Pinanood nyo ba? Ayun. Say hi. Hello. Anak mo to? Hindi ba? Ano mo to? Pamangkin mo? Kapatid ko po. Ah, kapatid mo? Opo. Oh, hello. Ayan. Ang sarap kumain niya. Oh. Healthy food niya. Ayan. Oh, kumusta naman kayo? How's your first therapy? Hindi ba sumakit ang mga katawan mo kasukasuan? Very good. No? So, sino makasama natin ngayon? Siya? Ikaw? Opo. Oh, sige. Kanta natin muna. Yes, hello mga subscribers muli. Today is January 22. So, second day therapy po ni Ate Eileen ba? Ate Eileen, siya po ay 45 years old and almost 1 month siyang stroke. Ay, wala pa po. Ano pa lang po, 2 weeks pa lang. So, 2 weeks pa lang siyang na-stroke. Ayan. So, ang tama niya po is left side. So, again, this is our second therapy. Kapag po, nag-first therapy ako, galing ang Balakat, and then yun po yung schedule talaga. Alternate po siya. So, hope and pray po sa samahan niyo muli sa aking TST or travel stroke therapy. So, ito pong talagang pasyente natin is bedridden. Nakapagsalita naman siya. Di ba, ate? Opo. Yeah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So, kasama ko si... Ano pala mo? Kayo kung... Pangalan lang? Rona. Nakapis ka naman. Rona po. Ayan, si Rona. Di ka rito. Yung anak niya. So, makikita nyo dito yung pagmamahal ng mga anak. I mean, may lesson tayo na kailangan talagang lingunin ng mga anak ang magulang. Especially kapag nasa ganitong kalagayan. So, sama na ko ni Rona, yung kanyang anak, mag-assist sa therapy. But, first of all, we will pray muna. Ayan. Hindi ka pray tayo, Rona? Push, yan. Okay, nakita mo. Oops. Ito ko kuha. Yan. Are you okay? Shut up.
Ayan. So, ngayon po ay second day natin. Nakikita mo yung napaka-lantang gulay niya. Medyo mahina pa si ate. So, pray mo na kami. Ano pa rin yung nanin? Hawa ko na isang kamay. Ito. Hawa ko sa nakalaya pa ito. Hawa ko kami nilon. Pagbasa mula sa Bible sa Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct you. Ama, sa pangalang pagkakataong pulpi, Ama, nananalayan ko na sumasan mo ang mga kamay ko at agaran yung paggaling ang dalangin ko. Kaya tayo yun, kung makatulong siya sa kanyang pamilya at magawa niyo po, pinapagawa siya sa kapatid. Alam ko, Lord God, may talo ka sa kanya, Lord God. May Panginoon, bless my hands as an instrument for this day. Pag-therapy, gusto po sa pinagpanalan ko, diskarte ko lang po, Panginoon. Without you, Lord God, is nothing. But kasama kita, Panginoon, ay manunumbalik ka ng malakasan. Titiwala ko siya, naniniwala ko siya sa pangalan ni Jesus. Ano umilang ito? Something. Pwede mo siya mabaka na ganyan? Sige pa. Alam mo? Kaya niyo naman po. Ano na yun? Asan yung gamit ko? First, may... Yung oil po ba? Ayan. Wait lang. So, oil. Kailangan ko ng oil. Kailangan ko ito. Tapos, kailangan ko ng siyempre special. Alcohol to? Apo. Ay, magkalkulo ko na. So, ano pa rin? Magkalkulo tayo. Si alcohol na. So, ang ating gagawin is, ano ang ating gagawin? Nakakapo ba siya? Nakatay ba siya? Hindi pa po. Ito, sabi lang. Ate, malakas siya, di ba? Tatayo tayo. Ha? Gusto ko tatayo tayo. Okay? May nagin mo. Ganda lang po. Ito mga kami. Ready? Sige, tayo. Tayo ka lang, tayo ka lang. Tapos, tayo lang matagal para yung dugo mag-circulate, okay? So, again, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya pa? Taksa mo itong isang paa mo. Ito. Sige ma, ituwid mo daw Itong yan. isang paa mo, tuwid mo. Okay lang yan. Ha? Okay? So, kaya mo naman. Are you okay? Hindi ka na yun, ha? Kasi mo. Thank you, Lord! Thank you, Lord. Ayan. So, ito po yung walang tayo namin. Ayan. Kahit di ako makita, okay lang. Yung mas importante nakakatayo. So, bibilan tayo ng seconds, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O, dandahan po. Very good. Okay? 5 sets tayo muna, 5 sets, ha? Relax ka muna. Hinga malalim. Ano malalim lang? Gusto na kayo. Ang kakanyo naman. So, yan. Lalagyan mo mamaya doon. Yung date pa. Yung ginagawa natin. Ilang sets. Ano pa? Ilang sets yung ginagawa natin. Lang set. I-record natin yan. In a week, daragdagan na. Ikaw pa lagi nandito? Hindi ko malalim. Pero nilalista ko na yun. Lista mo. Bukas po wala ko. Sige. Sa bagay, yun naman yung lagi doon. Apo. Ito yung gagawin sa kanya. Okay. Para sige na, isa pa. So, babala ka na kita dito, ha? Yan tayo nakapin. 1, 2, 3, tayo! Push! Sige! Yan! Hindi, yan. Tayo mo pa mo. Tayo mo yung paa mo. Yan. Tayo mo. Tayo pa ma. Tayo mo. Tung kanan tayo mo. Yan! Yan, ganyan. Very good. Yan. O, diba? O, puna ulit. Dalawa lang, ha? Okay, dalawa lang. Okay na? Pagod ka, so kaya pa isa pa. Okay. So, dalawa lang. So, lagay mo doon, dalawa lang. Sige. Stand 2. Oo. Upo tayo. Sabihin mo. 2 counts lang tayo. Yan, 2 rounds lang. 2 rounds lang. Tapos, baka ulit. Yan, baka mo siya. So, yung kamay niya, siyempre, exercise natin. Bilang natin, ha? So, simula tayo sa 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tiklop 20. Tiklop 20, ha? Tiklop hands. Oh, 20. Tapos, pataas.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na. Pupulit yung fiber ng muscle. Pataas yan. Pataas lang. Yung pataas lang. Yan. Tapos, ito yung twisting na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Twisting. Tapos yun, ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos reverse 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos yung harap sa shoulder niya, yun nga ng 10 counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hawak sa balikat. 10. Hawak sa ulo, 10. Hawak sa ulo, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hawak sa may shoulder blade. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hawak shoulder blade. 10 rin. Hawak mo. Tapos yung kanyang sa straight niya, 10 counts tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige, wala mo. Sige, sige. Hindi, bitaw mo na. Okay. Short ka na ba? Straight. 10 seconds. Yan. Sige, yan natin program this week. Sige lang mo siya. Tapos, dorsey. Dorsey pa kami. Dorsey flexion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dorsey. Plantar. Plantar, yun yung hatak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Plantar, hatak, 10. Eversion. Palabas to ha, eversion ha. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eversion, papasok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rotation, 10 rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rotation ha, 10. Ilan po? 10 lang. Rotation. 10 lang, rotation. Rotation. Hand, phalanges. Hand rotation. 10 lang. Tapos vibration. 10 seconds. Baka mo siya. Double handle. Yung double handle natin. Double handle ito. 1, 2, 3, 4, 5. Magkakaroon siya. 6, 7, 8, 9, 10. Rotation. 1, 2, 3. Double handle. Double handle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa double handle, 10 lang. Lagay mo. Para ba lang? 6, 7, 8, 9. Double hand na po. Oo, lagay mo na. So, tapos noon, upo na siya for, ready pa. Okay na yan. Yan yung ating ano ha? Everyday, ano to? Oo, weekly. Tapos mag-aanda tayo. Bago mo siya, masayin mo siya. Yun yung physical therapy. Yes po. So, I need, parang ganito, nalagyan. Ba? Para saan po? Iniwan mo na siya. Kaya niya naman po. Praise God. That's good. Pag inaano niya po. Kailan mo naman cook? Para sa oil. Balancing na. Wala no? Ako nababalance. Praise God. Makakas yung balancing ni Ate Aileen. So, nakakatuwa naman. So, Ito po. nagdagan pa naman careful. Baka mo siya. Para for safety. Sabi kasi sa Bantacaki sa District 1, tapos siya kasi kanina sa
Saturday sila. Meron ka na po. O kasabay niya, pare silang bedridden. Tapos Tuesday ako, Tuesday, Thursday, Saturday, malakad ako. Apat. Sunod-sunod po pala. Kaya gusto ko, pagkanda ka ako. Gusto lang ako. Hindi pwede mo sinigil. Kasi yung schedule. Gulo. Ngayon, balik ako sa shop. Shop ako. Ha? Kasi mag-kepe. So ito, ba't minamasahe? Kaya minamasahe natin siya kasi yung mga fiber ng muscle niya matitigas para yung dugo niya in preparation for the blood circulation. Hindi na po pwede kukuryente mo lang yan. Hindi sila ganito. Mas kuryente sa ugat yun. Ito sa muscle. Sa bone ng muscle sa massage. Ang masahe niya hindi mabigat. Magaan na. Oo nga daw. May research ko. Bawal mabigat. Magkakaroon ng blood clot or hematoma. Yes. Yan. Ganyan ang masahe mo ha. Kasi sabihin mo naman yung masahe mo pang hindi. Iba yun. Sa'yo, therapy siya. Piniprepare lang natin kasi napagod siya kanina. O, munta ka na. Isang masahe pa lang ha. Isang therapy pa lang. Mamaya uli, ano yung mukha mo. Pagkagandahin kita uli. Hindi na, ganun na po. Malakas. E. I. O. U. Ikaw. E. I. O. U. O dila. Side. Upper. Ikot. May surgical mask yan, di ba? Mag-shoot ka daw. Gusto nga rin mo gumaling, nakakabalance tayo ha. First time mo tumayo. Ano yan? Ano makakatayo ng pakakapon? Okay, bilibon. Nung naligo. Kaya matibay ito ha. Tsaka ako ng power, 70-30 muna tayo. Kailangan malakas yan. Kasi yung mga nyo walang pa nakakatayo. Diba? Isang pa lang. Isipin mo yun. Tulong mo yung sarili para mas mabilis mo bumalik. Kasi kung ako lang antayin mo ko, ano nangyari? Tagal. Kapas ko pa lang ganun. Dapat tulungan tayo. Pero huwag kang gagalaw ng ikaw naman isa. Kailangan may nakaantabay sila. Kasi mabaldog ka, ma-slide ka, patay tayo. Ano yung ingatan mo ha? Yung sobrang tiwala, huwag ka magsunod ng tiwala. Kasi may stroke, train ka. Akala mo kaya mo, pero hindi kayo nakatiwala. Kaya nga piniprepare natin yung mga bones, mga muscle bones mo. Pure walking exercises. Okay? Naniwala bang gagaling ka? Siyempre, Jesus name, tandaan mo ako kasi ang lolo ko kasi magagamot. Napasahan tayo ng power, tapos tayo yung kaya mag-germo. Tayo yung Institute of Wellness, massage therapy in situ, Health Wellness, reflexology, and license of DOH. 20 years in service. Napalakad ko, may gitnang 40. Pang 41 ko siguro. Marami rin napalakad. May posibleng hindi lumalakad na palakad. Kasi kasama ko ng Diyos. Wala kasi pitik na nalala. Nakanawa na nito. Diba? Ikaw to? Ikaw yun? Ikaw yun? Photo check. Sa personal, mas maganda. Ayan, ano course mo? HR po. Course Susilio. Isa, high school. Ano siya? K-12 po, graduate. Sa dami ko kasi pasyente kaya pinapasulat ko kasi nga hindi maalala yung mga ginagawa ko sa dami. Kaya nga, isa rin, pinapasulat ko rin. Yung magagaling na, yung mga kakukuna, iba na yung program nila. Ito kasi grade 1 na lang. Elementary. Hindi ba high school na kasi. Pag-graduate nyo, pag-college na. May mga nag-graduate na kayo. Tatlo yung nakalagdag for graduation, ha? Mga nakakalakad na. Kaya kung makungasan mo sila, ha? Nag-exam ko ng pang-college. Bigla kang tumayo. Ayan. May short ka na, bawal sa live yung walang short. Oo, bawal. Baka tayo mabash. Mabas tayo, ha? Makaka-copyright tayo. So, wala pa tayong kuryente. Ito si Justin. Kaya kilala ko si Justin. Hindi Justin Bieber to, ha?
Jostling is a part of vibration. Bakit? Binavibrate niya. Ano? Parang kuryente. So, kahit walang kuryente, pwede rin. Pero much better, kahit tayong kuryente. Ayan po si Jostling. Nakikilala ko si vibration. Part of the massage. Ano ba? Ano? Gusto mo kamay? Ano? Kuryente. Mahal kasing kuryente, titipid tayo kuryente. Ayan. Pinutin ko masakit ba? Sakit yun. Pinutin ko. Isa pa. Sa may reflexes na. May pakiramdam na siya. Baka may pagdala ng nanin. May buhos na siya. Ano pa? May buhos na muli. Ayun doon. Why not? Mag-kaya pa. Sabi lang. Sabi na siya. Ang pogi naman kipin sa baba, sa video. Mas maganda na pala. So siya pinakabata. Ay, may mabata pala, yung naputulan 37. Pangalawa ka sa bata, 45. Iba kasi 50 plus eh. Kung yung batang bata ha, huwag ka balik ka, iingatan ka na. Ano ingatan mo? Sarili mo. Ha? Natong bagay na expiration. Ang dami. So yung ating schedule, nagpapakabot ng Sunday and Monday. Nagpapakabot tayo. But, I will make a different program. Hindi pwedeng. Iba yung program nito, nagpapakabot tayo. So Friday and Sunday, tapos Monday tayo. Iba yung program nito. Walang masadyo isang ganun. Kung ano lang tayo. Very light lang masadyo natin. Very light lang. Bata pa eh. Bata ka, makakal-cover ka pa. 45 ka pa lang, die. Sa pagkain yan, ma'am. Pagkain. Magka-diet ka ha? Ang daan mo. Brown rice. Yes. Tsaka gagalit sa mga gulay putas. Tsaka pwede ka naman eh. Kumbaga sa ano, Ngayon na lang nga po siya pumayat, mataba siya po. yes, oo. Ayos na Lord. Diba? May lotion ka ba? Here, abot may lotion yung Mantika violet. ang gusto mo. Ano gusto mo? Mas gusto mo yung ganyan ah. Hindi, matapang tumihan. Sige. Oo. Diba? Okay, nakabag ba siya? Nakashirt na po. Sure ka. Makaka-copyright tayo. Gugulitan ka. Balitan ako, YouTuber. Wala yan. O, sa lahat po ng mga capability nyo, Ladisan. releasan sa tatay mo, sa nanay mo. Sir Gantes. Ano? Sir Gantes. Sergantes? Ano klase ako? Sa lahat po ng mga Sergantes, sa side ni Ate Lynn. Bitido. Ayan. O, Sergantes, shout out sa lahat. At sa releasan. Taka sa mga releasan? Sa ano po, Antipolo. O mga antipolo dyan. Sa inyo lahat. Ha? Shout out. Panoorin niyo yung vlog namin. Our journey, supportahan niyo po ito. And this is our second session therapy. Ayan. Kahit sa YouTube pala makikita mo yung therapy natin, isang session. Hanggang gumaling ka, naka-vlog ka. Para may panonoodin tayo. May panonoodin ka pag gumaling ka. O, yun eh. Bakit ka na bini-vlog? Kasi nga, from the start yung ginagawa natin, effective o hindi ba? Diba? And we will change some strategy or technique. Kasi nga, depende yan sa katawan mo o kondisyon mo. Yung ginagawa kong programa. Kasi hindi mo kaya mga hard pa. Sop-sop ka muna ha. Yan. Every morning, gala mo ito. Ito, hawakan mo ito ha. Patulong ko siya. Lakasan mo ng hawak. Huwag ka mangina. Huwag ka mangina. Dahil. So, pagagawa ko siya every morning. Pakina ito. Sakmali mo na mahigit. Malumay po. Hindi. Parang holding hands mo. Sakmali mo. Tulak mo pa naman. One, sige. Two. Yan, ganyan every morning daw. Every morning ha. Bali lang ha. Okay. Okay. 5-5 lang. Tapos, taas. Yung kaya mo lang ha. Okay. Ito lang ang mag-drive. Ito passenger mo lang ha. Sige nga, ikaw nga boss. Muna na lang. Wala. Yan. O, tapos ikot mo. Makatawan mo ka mag-kepe ha. O, lakas na. Ba? Nakita mo, praise God ha. Nakita niya mga subscribe like ka. Second set pa lang, nakita mo. O, aba? O, ba? O, reverse. Kabila. Kabila. Yan. Ano? O, magluluto ka sa susunod ha. Niluto ka ba ngayon? Nako. Relax tayo ngayon dito. Araw na.
Rona Marina. Gumaling po ako. Rona Marina. Tutuan po kita. Rona ba? Apa. Gabay dito. Nilutuan ko na po. Dito mo ako, hindi. May sopas po. Kakuluto ko kasi. Kalma ka na. So, kailangan natin massage ang kanyang face. Bakit? Busyonitor masiter, hindi sila matigas para mag-flow, hindi mag-lock-jaw. And also para ma-refresh ang ating stroke patients or SP. Okay? So, si Rona po naka-face mask, makakita ko ang jowa. Alam mo, natutuwa ako sa mga anak na very supportive sa kanilang magulang. Sana all lahat ng mga anak mapagmahal sa magulang. Ako. Kasi pagpapalain kayo ng Lord. Pag ang magulang hindi pinababayaan. Di ba, te? Oo. Hindi ko na umiyak, te. Baka umiyak ka pa. Ayan. Dito binamasahe. Bakit yung mga masin para magsalita siya ng maayos? Di ba? Pag puro kurente ang buti mo dyan, wala mangyayari. Tatagal ka. Maligas. Hindi ko nagkaka. Opo, kalabas po niya ng ano. Pinatera. Ano nalala niyo? Sinabi po yung dyan sa recommend po. Nakapasyon, tawag yung pasyon yung sumunod. Dyan na po sa harap niya. Yung medyo magandang bahay. Maganda ba? Sino ba yun, ma'am? Sino ba yun? Sinabi lang po sa amin. Ha? Kumari ko. Ako, Mari mo ba? Oo nga, nagtito sa akin. O, shoutout pala sa'yo. Nandahal siyo, nakilala tayo ni ate. So, dinamit ko ng Lord. Sa'yo, shoutout po na po dito. Thank you very much. At least, in-endorse mo ko dito kay Ate Eileen. Salamat sa'yo, ha? Never mong i-stock na pag ganun, dapat diretso lang, ha? Kasi galaw-galaw mo ito every morning, ha? Para mag-exercise, ha? Ha? Huwag kang one side lang kasi yung muscle mo rito, hindi na makiniligas na yan, ha? Okay, good morning. Mamaya na lang. Sister, stick ata. Ha? Ano pa? Parang pulis, ha? Hindi po. Galing siya sa sayaw niya. Ganun ba? Practice. Tuwa mo? Hindi na si Merla. Ako siya. How are you? You okay? Are you okay, Lynn? Okay lang po. Ha? Usok! Parang makas. Hindi. Ayoko ng ganyang ulo mo. Dapat na. Ganon. Diretso. Okay, diretso mo. Wow. Tuwa mo siya. Ako. Wala. Ito shoulder blade niya. Rectus spinae muscle, trapezius, lower back. Ito tigas. Tawag din anatomy. Ang mga therapist para doktor niya. Specialist. Light lang. Ito, bakit namasahe ito? Para pag upo niya, umilamig dito. Parang siyang tumatag. Gusto ko mga lumakad ito. Nararamdaman ko, ha? Direktor ako ng Eileen, bumalik ito. Hang, kepeng! Ako, galit ko. Sinubscribe ko nga po na. Dapat. Upload ko na yun eh. Lagi niyo pala mag-orin Ako. para Mamaya po papanood. gumalaw-galaw yung views. Kasi malayo sa ginagawa ko siya. Malayo. Parang isang tuwan na Ibus niyo po. Sisikatin po kami. ay, huwag naman ito si Mika. Gusto ko magpagaling lang muna. Pag si Mika tayo, baka hindi na makalabas. Hindi na siya mag... Hindi na si nanay dito. Sige. Sige, pag mo naging. Hindi po. Kung saan lang po siyang dito. Sige, higa ka kate. No? Tulungan mo sarili mo ha. Sige. Tulong. Pangat. Big mo dyan. Dyan ako. No, alis ka dyan. Pacing mo na siya, Rona. Pacing mo yan. Diretso mo siya natin. Ilagay mo yung unan. Gusto mo mag-unan na?
Ayaw mo po kasi mag-unad, sumasakit. Okay. So, pwede mo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Dito ng konti. Ayan. Strength. So, the same siya ng kamay. Yung kamay na ginagawa natin, same range siya. Ha? Sige po. Ice batting. Lakas ng paa mo, no? Ha? Oo. Isa. 1, 2. Ito mahina, no? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Relax. Sorry ko. Mayroon pa, masakit pa? Okay lang, kaya mo? Kaya mo? Hindi lang tayo isang nabot. Ha? Hop. Hop. Angat rin na. Ha? Ready? 1, okay lang? 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi mo tayo. Sipa, Nay. Sipa. Sige, sipa. Sipa pa. Sipa. Wow, lakas. Sipa, sipa. Pinaka ko sa sipa. Sipang malakas. Wow, grabe. Napapata si Mang Kepeng, ha. Grabe yung power, ha. Nasabihin mo? Thank you, Lord. So, napakalakas yung power nun, ha. Ibig sabihin nun, makakatayo ko na mag-isa. Diba? So, ito po yung stroke. Lower limb.
Yan, left, LL, lower, LLW, left, lower limb. Okay. Ito yung mahina, di ba? So wala pa ating kuryente, no? Wala pa. Baka po, tignan po natin bukas or next tomorrow po. Magamit sa Friday or Saturday. Yes po. Magamit natin sa program. Na makita mo. Are you okay, ate? How does she feel? Relax? Gagalaw, gagalaw? Ayun. Gagalaw, gagalaw? Isa pa, ayun. Isa pa. Isa pang paggalaw, ha? Sige. Ayun na. Gumalaw na, di ba? So, ibig sabihin yun, malaki yung chance natin, ate, ha? Basta yung pinapagawa ko, gagawin mo, ha? Ito ang dosi. Kailangan malakas ka. Nire-react na. Ate, huwag siya lumakad, ha? Ha? Nire-react ka na, ha?